So, welcome again sa aking YouTube channel. So, ngayon naman, itatry natin. Actually, hindi itatry. Natry ko na talaga tong cheesecake na to na sobrang sarap. This is cheesecake from Ace Homemade Treats. Yan siya. Excited kami kasi the last time na nag-order kami nito, actually, hindi ko siya na-vlog. Pero, sayang yung initial experience ko nung matikman ko siya. So, this is the time. Actually, last week nag-crave yung husband ko sa cheesecake. Bumili kami sa isang kilalang store. Nagpa-deliver kami. Pero, disappointing kasi malayo ang lasa niya. Malayo ang lasa nito compared dun sa mga kilala ng brand ng cheesecake dito sa around Metro. So, tikman na natin. Actually, nagpadala rin siya ng braso in cupcake, in a cup to. Pero hindi ko sure yung name. So, I'll be checking it out at lalagay ko dito kung anong tawag sa kanya. Pero this is braso de Mercedes. And nagpadala din siya ng crinkles. So, I think masarap din siya. Kasi kung masarap yung cheesecake niya, masarap din lahat siya. So, it comes with a can. So, ito yung mas malaki niyang can. This cost 580 pesos. And, actually, scheduled pa lang ngayon yung mga orders. So, usually, it's Saturday. So, tinatanong niya, usually, mga clients sa Facebook account niya and IG account, kung sino magpa-place ng order to be delivered every Saturday. Pero, check nyo na lang yung details niya for other schedules. So, ngayon, open na natin. So, ayan siya. Naka-wrap siya. Then, tanggalin natin. And i-place natin sa plate para mas makita natin siya. Yan. Wow! Then, inin na natin at tikman. Ito siya. Sobrang rich ng pagka-cheese niya. Actually, mahal naman po talaga ang cheesecake. At expected na yan. Pero, worth it sa 580 pesos to. Kasi bibili ka ng cheesecake sa ibang store, pero hindi naman masarap. So, dito ka na lang sa alam mo masarap na. Okay, so tikman na natin. So, ang kapal ng layer ng cheesecake niya, kung makikita nyo guys. Tas burnt kasi to. Sobrang sarap. Tama lang yung tamis. Hindi habang tamis, pero lasang-lasa mo yung cheese. Tapos, iba yung nagagawa ng pagka-burn niya dito kasi nanoneutralize niya yung tamis, asim, saka may konting-konting bitterness feel, pero sobrang mild lang, as in point something lang. Okay? Ngayon naman, tikman naman natin to. Actually, ito first time ko talaga itong matitikman. Hindi ako fan ng braso, pero titikman ko siya. Actually, marami siyang ino-offer eh. Ang sarap. Masarap siya, literal. Hindi na ako nagjo-joke. Pero, eto po. For the record, hindi ako mahilig sa braso de Mercedes. Pero, yung braso nyo kasi, actually parang napapansin ko sa lahat ng cakes niya, hindi extreme yung sweetness. Walang umay factor. So, sa akin, good rin to. Good purchase din tong braso. Thank you, AC, for the, braso de Mercedes in a cup. Masarap siya. Ayan po, guys. Masarap yung feeling niya sa loob. Maganda yung texture. As in,
ano ba yun? Soft. Tapos, medyo fluffy yung sa labas. Tapos, basta masarap siya. Ngayon naman, try natin yung crinkles niya. Hindi rin talaga ako fan ng chocolate. Pero try natin. Yan po siya. Tama lang yung size. Bite size, pero sa akin hindi bite size to kasi malaki pa. Ang sarap. Bagay po siya sa kape. Alam mo yung lasa mo yung, hindi ko sure kung cocoa yung ginamit dito or chocolate something. Basta yung pagkapait ng chocolate. Tapos yung pantay lang yung confectioner sugar. Minsan kasi may mga crinkles tayo na bibili. Ay, sorry. Ang kapal ng confectioner sugar. Oh my God. Yun talaga yung ano siguro standard ni Ace, ni Grace, na hindi ganun katamis lahat yung mga pastries niya. Which is masarap. Homemade talaga parang special siya kasi yung homemade niya talaga parang adjusted dun sa mga kakain. Pangit kasi yung sobrang extreme yung lasa. Pero ito talaga, sobrang thumbs up. Marirecommend ko lahat. Ito, yung cheesecake, yung braso, yung crinkles, sa lahat talaga ng mga tao. At lalo yung mga sobrang in love sa cheesecake. Actually, lahat to, wala kang itatapon. For sure, pag natikman nyo, sabihin nyo, sobrang sarap. So, that's the end of my vlog and kain po tayo!